Height na yan. Papunta sa akin, dito na yan. Dito na yan. Oh, may karoon sa takaw. Hit, hit, hit. Hit, coming out. Hit, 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 hit. Puta na dyan pala. Iyo, iyo. Hindi ako. Nasa momentum pa naman. Dito ako. Dito ako. Teka. Dito ako, dito. Left. Dito ako papasok. Okay, bigyan ko sa right. Dapat may bantay lang kasi lagi sa. Crossfire. Crossfire. Hit, hit. Ma'am. Bang, bang, bang. Off. Dewan, Dewan. Hit ako, hit ako. Joke lang. Hit coming out.
Di pa, di pa. Mari tamaloyang. Height na yan. Gitna to, ay papunta sa akin. Gitna yan. Gitna yan. Oh, may karo daw sa takaw. Hit, hit, hit. Hit, coming out. Hit, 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 hit. Puta na dyan pala. Iyo, iyo. Hindi ako. Nasa momentum pa naman. Dito ako. Dito ako. Teka. Dito ako, dito. Left. Dito ako papasok. Okay, hindi ako sa right. Dapat may bantay lang kita lagi sa akin. Crossfire. Crossfire. Hit, hit. Ma'am. Bang, bang, bang. Op. Dewan, Dewan. Hit ako, hit ako. Joke lang. Hit coming out.
Di pa, di pa. Marita maluya ang